sa YouTube ko po na si Apo Andy. At God bless all po pala sa lahat yan ng YouTuber. All po lahat. Katulad natin mga luma. O yung mga baguhan pa lang ko. May konti po kung konting-konti lang po itong tips sa paggagamot sa spiritual ng Panginoong Kristo. Ito naman po para lang sa mga taong naniniwala sa mga spiritual. Kung ayaw nyo po talagang panoorin ito, skip nyo lang po yung video at na po kayo mag-comment. Okay lang po yung kahit mag-comment kayo, bahala po kayo. Basta sa akin, sinasabi ko lang yung karanasan ko po. Pero shoutout muna tayo dyan sa mga todo support. Unang shoutout ko dyan ay si Jeffrey TV. Mega shoutout sa'yo. Tsaka kay Ate Lloyda Pau. Mega shoutout din po sa'yo. Tsaka kay Mercy Yanda. Mega shoutout po sa'yo ate. At saka ganun din po kay Ate Miriam. Mega shoutout. At saka kay Kids TV. At saka kay Malin Adriano. Mega shoutout sa'yo. Pasensya ka na kung minsan di ako napunta sa LS mo. At ganun din po sa mega shoutout din po pala kay Ate Serbanda. Mega shoutout po. At ganun din kay Christina Malong. Mega shoutout din po. At magandang umaga po sa inyong lahat. Kay Ate Yomi, kay Miss Jo. Pasensya na po kayo kung di po ako nakakapada sa LS nyo. Mega shoutout din po sa inyong lahat. Ito ay napakasimple lang po ng aking sasabihin. Ginagamot ko kanina ay siya po ay inaanlihan ng mga masasamang espiritu na wala pong katawan lupa. Tinanong ko siya at pinapikit ko lang yung mga mata niya. Tapos sinawakan ko lang po ang pulso niya. Nagdasal ako sa Panginoon. Tinanong ko po maigi kung bakit po siya nagkakasakit sa 7 taon. Kung bakit hindi matukoy ang kanyang sakit kahit nagpagamot na siya sa doktor, etc. Sa mga kapwa ko manggagamot na sinasabi nilang kumbante ba yun o naggagamot sa spiritual. Ito lang po ang sinagot ko sa kanya. Kung ikaw ay sinasaniban at kinukulam ka talaga, nagamot ka na ng kapwa ko manggagamot. Iba ang mangkukulam, iba ang demonyo, mas iba lalo ang exorcist o ang devil o demonic. Kasi po, ang paggagamot talaga sa pag-spiritual, kailangan ng tibay ng pananampalataya at pananalig. At lakas po talaga ito ng kanyang espiritu at spiritual ng Panginoon Kristo o anghel natin. Mapapayo ko lang po talaga, kanina po naggamot ako niyan. Alam niyo po ba, kung siya'y ginamot na siya'y kinukulam, sasang-ayunan ng demonyo yun. Kasi, kaya nga po, spirit walang katawan lupa. Pinatong ko lang po ang krus sa kanya at ipinakita ko pa sa mga kasama nila at ginanong ko lang po yung daliri niya. Maid lang po, nakaganyan lang. At halos dito na kumawak. Ay, hindi ko na nga po hinahawakan Ang init daw ng krus, left and right. Bakit umiinit ang krus dito? Alam niyo po bakit? Ang init, yun ay baliktad sa demonyo. Napapaso po sila dahil sa pag-ibig ng Diyos. Dahil alam nilang hindi nila kayang talunin ang ating Ama sa Langit at sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Bakit po umiinit ang krus sa kanya? Sinagot ko ang tanong niya. Bakit po ba umiinit ito? Diba? Yun totoo. Hindi ka ba nakakatulog na maayos? Sabi niya, opo. Kung ano-ano po ang napapanaginipan kong masama na maraming patay, maraming hindi ko mawari kung ano po ba ang dahilan kung bakit po ako nananaginip ng mga mababaho at mga sinaunang panahon. Lahat tayo ay nagkasala sa ating Ama sa Langit. Pero handa ang ating Ama magpatawad kung wag ka lang babalik sa anumang nagawa mong kasalanan simula't pinanganak ka, nagkaroon ka ng isip at sa edad mong ganyan, mahigit 50. Kung may nagawa kang kasalanan sa aking Ama, patatawarin ka sa araw na ito. Pero ito lang ang mapapayo ko, huwag ka lang makakalimot sa pagdarasal. Uumpisahan kitang panalanginan at sa pagdarasal. Pero hawakan mo lang ang krus. Pero siya na po humawak niyo at nilagay niya po rito. Hawakan mo ng kanang kamay mo. Isipin mo na nagdarasal ka sa Panginoon. Hihinto ang init ng krus kung ito ay pinatawad ka na ng aking Ama at pinalaya ka na sa karumaldumal na
espiritong gumagapos sa iyo at kinukuha niya ang spiritual mo. Napakasimple lang po ang ginawa ko sa kanya. Dahil yun ay utos ng aking ama. Ipatong ang kanang kamay at tumawag sa aking ama sa langit. Sino ba ang nagpapalayas na masamang espiritu? O anumang ay naalihan ng diablo? Diba ang Panginoong Jesus? Sa ngalan ng poong Jesus Nazareno at Ama natin sa langit. Bakit po ba kayo tatawag? At ito nagtataka po talaga ako sa kapwa ko manggagamot. Hindi ko po alam kung paano nila ito natutunan o sino po nagbigay o nagturo sa kanila. Wala po akong tinatapakan dito. Kanya-kanya po kaming instrumento ng Diyos. Kanya-kanya po ang aming obligasyon sa mga tao. At may kanya-kanya rin po kaming misyon. Kung ano po misyon nila, nasa kanila. Ang misyon ko ito, lipunin ang diablo, exorcist, ibalik sa ilalim ng lupa. Ibalik saan man sila nararapat. Ibalik ang mga tao, katulad po ko, na manalangin at manalig at manampalataya dahil si Jesus at si Kristo ay pinag-isa para tumawag tayo at doon tayo magdarasal. Kasi po nagtataka po, ginagamot po siya, bakit kung ano-ano pong tinatawag? Eh sino ba si Ingkong, etc., nasa manggagamot na po yun. Bakit po niya tinatawag ang isang katulad po ng ginagamot niya? Sabi niya ay kinukulam siya. O sabi na natin kinukulam taga ang taong yun. Nagpakilala siya. Ngayon, higapos na po at pagod na po ang katawan lupa ng isang tao. Bakit mo po paglalaruan ang kapwa mo tao kahit alam niyang may kasalanan ito sa aking ama at may kasalanan to sa tao? At papapasukin mo pa doon sa katawan tao na yung duwende mo nasaktan ang mangkukulam. At kapre, bakit mo tatawagin ang kapre at papapasukin sa loob ng taong ito na ginagamot mo upang saktan ang mangkukulam sa kanyang kapwa-tao? Isipin niyo po maigi yun. Kung si Jesus nga ay naggamot ay nagtataboy ng mga masasamang espiritu at kinakausap niya lang to at nakikita niya ito at hindi nakikita ng normal na tao o mga mata. At kinakausap natin ito ay pinapaalis sa loob ng katawan ng tao sa ngalan ng poong Jesus Nazareno o sa poong may kapal o sa pangalan ng aking ama na si Jesus Kristo. Tinatawag at pinapalayas niya ito sa pangalan ni Jesus. Kahit sino. Sino ba ang dapat natin tawagin para tayo magpalayas ng masamang espiritu o kinukulam? Liba po ang Panginoon Jesus at ang Ama sa Langit. Bakit tatawag ka ng isang duwende o isang kapre na papasukin mo to at sasaktan mo yung mangkukulam? Eh kung totoong mangkukulam siya, may subo siya. Eh sabi natin walang subo, kaya nga siya natuto magkulam dahil alam niya ang duwende, may capacity po ang duwende. At yung mga kapre po, nasaktan siya. Alam niyo po, may huli akong nakalaban. Matagal na panahon na po yun. Mga 20 o 15 years na po. Siya ay pinakamagaling na mangkukulam. May mga alaga po siya mga ganon. Kahit sinaktan niya ako at pinagtulungan nila ako, hindi pa rin nagwagi ang kasamaan. Naniwala ko ang aking ama ay nasa puso ko at tinawag ko to at pinakawalan ko. Doon sila huminto. At sinabi nila sa akin, hindi nila alam na may ganun pa palang tao sa mundo. Pero masaya ako kung ano man nasabi nila, hindi ko po alam yun, basta't yun lang sinabi nila sa akin. Simula yun, nagbago siya. Siya po ang pinakamagaling na mangkukulam at may subo po siya. Taga City Horse po siya at taga Samar. Pero nagtataka lang po talaga ako, bakit mo tinatawag ang iyong alaga at gabay mo? Gagabayan ka ng isang kapre o gagabayan ka ng isang duwende? Tapos sasabi mo saktan mo yung nasa loob ng katawan ng taong yun. Eh kung paano demonyo yun, pagtatawanan ka lang ng kalaban mo, alam mo bakit? Kaya nga spirit yun eh. Sino mas malakas? Tatanungin ko yun. Siyempre unang Diyos. Pangalawa, tayong mga tao dahil anak niya tayo, naniniwala tayo sa Kanya. Dahil nasa puso natin si Jesus. Sasabihin mo doon sa duwende at gabay mo at saka sa kapre, sabihin mo, saktan mo yung mangkukulam niya. Kaya nga siya mangkukulam eh. Alam niya yung kahinaan ng mga duwende dahil kung totoo siya mangkukulam at may subo siya, hindi tatalab sa kanya yun. At hindi rin siya masasaktan ng kapre. Dahil nga siya mangkukulam. Kung may lalo pag may subo, pinagtatawanan lang po kayo ng kalaban nyo. Tayong lahat. Ang pinakamatinding kalaban natin,
ang demonic at ang ating sarili. Hindi ang mga mangkukulam. Tao lang sila at may kahinaan din po sila. Madali lang po silang talunin kung nagtitiwala kayo sa aking Ama sa langit at sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno. Dahil yun po ang nagtataboy ng mga bad spirit. Pangalawa po, kahit ako meron akong mga alagang duwende, 7 sila, si Lolo Andres, si Abraham, si Jose. Kaya nalaman ko ang kahinaan lahat ng mga duwende. Dahil sinabi nila, dahil sila yung mga prinsipe dun sa palasyo nila. Kung matatagal sila. Kada isang taon, kada 5 taon, 1 taon lang ang tinatanda nila. Pero pa sila magnetiko. Kada 10 taon, mutya po yun. Kakaibang mutya yung galing po sa mahal na ina sa may hapnin po yun. Kada 1 taon, 10 taon ang tinatanda nila. Kada 10 taon, 1 taon lang po tinatanda nila. Yung mga kapre po, natatawa lang po talaga ako sa kwento ni tatay. Nagpagamot lang po talaga siya. May narinig niya daw tinatawag yung duwende. Alaga niya daw at bugbugin yung nasolve ng katawan niya. Tapos pangalawa po yung kapre. Di sino sinasamba mo rito? Bakit tumawag ka sa aking Ama? Tapos tatawagin mo ang mga duwende mo at alaga mo kapre para saktan yung nasolve ng katawan ng mangkukulam. Alam niyo po, pinagtatawanan lang tayo ng demonyo. Alam nyo, ang Diyos pa rin ang may karapatan magpaalis ng mga masasamang espiritu, bad espiritu, anumang laman lupa. Yun po ang totoo. Kasi po, naawa ko sa taong yung 7 taon na siyang may karamdaman. Krus nga lang lumiliyab na eh. Alam nyo po ang ginawa ko? Sabayan mo lang ako sa aking panalangin at gagabayan tayo ng aking Ama sa langit. Napakasimple lang ang tinuro ni Jesus ng Ama namin. Una, humingi ka ng kapatawaran at sabihin mo sa Panginoon kung ano ang pangalan mo. Gayahin mo lang ang aking sinabi. Nagdasal lang ako ng Ama namin. Pagkatapos ko ng Ama namin, binanggit ko ng 3 beses si Jesucristo. Sinabi ko sa katawan ng taong yun at nilagay ko lang, tinawakan niya ang krus. Nawalan daw siya ng malay pero nakita niya daw may buntot at mayroon daw maitim. Pero kaya ko po siyang patunayan kung gusto niyo po siyang makausap. Pero siya'y pinagaling. Isipin mo, nagliliyab ang krus sa 2 kamay niya at ayaw huminto ng init daw nito. Napakasobrang init daw. Napapaso ang kanyang mga kamay at daliri sa sobrang init. Halos siya na lang humahawak sa krus. Hindi ko na po nakuha ng video yun kasi yun ay demonic. Wala pong kumuha ng video kaya naalala ko lang ang sinabi niya. Paano ko po napalahayas ang masamang espiritu at bakit po huminto ang init at hindi na po ito uminit ang krus sa kanya? Dahil humingi siya ng kapatawaran sa aking Ama at buong puso niya ibinibigay ang kaluluwa niya sa Panginoon Kristo at gagabayan to. Hindi naman kagustuhan ng aking Ama na masaktan ang kanyang anak. Kung nagtitiwala lang kayo ay gagaling kayo. Bakit po siya huminto ang init ng krus sa kanyang kamay na siya na po humahawak? Bakit po ba? Matagal na siyang ginapos ni Satanas. Kung ano-anong maraming kasalanan siya sa aking Ama, ang aking Ama pa rin ang may karapatan sa buhay na yun kahit sino sa atin. Pinatawad siya at ibinalik ang kanyang espiritu at binasbasan siya upang lubayan siya ng maitim na may buntot. Yun daw ang nakita niya habang siya ay nakapikit. Siya na nga lang may hawak ng krus at ipinatong ko lang ang kanang kamay ng aking Ama na pinahiram niya sa akin. At sinunod-sunod ko lang siya ng dasal at nanlamig daw siya. Yun po ang sinasabing kapayapaan at pag-ibig ng Diyos. Hindi mo kailangan tumawag ng alaga mo o gabay. Ang gabay natin, pangalawa o pangatlo, ang guardian angel natin. Ano bang silbi ng guardian angel natin kung hindi mo siya tatawagin? Kaya nga siya naggagabay sa iyo para ituro niya ang tama na ating tatahakin. At lagi tayong una magdarasal sa Diyos at tuturuan kanya dahil siya ay iisa lang. Pinag-isa lang kayo ng Diyos. Kung anong mukha natin, siya lang. Depende kung ito ay manggagamot o binigyan ng spiritual, nagiging 2 ang guardian angel natin. Isa sa bato. Depende rin po yon sa kakayahan ng isang manggagamot. Habang siya ay nagkakaroon ng edad, dinadagdagan pa po ng isang guardian angel yon sa ulo. Kasi mahirap po ito ipaliwanag. Depende sa isang manggagamot na nilabong niya ang kanyang kapangyarihan. Ibig sabihin, buong buhay niya, nagdarasal siya sa Panginoon at tumutulong siya na walang kapalit sa kanyang kapwa. Dinadagdagan ng Diyos ang Espiritu Santo o mga guardian angel para lipunin ang mga demonyo. Kaya po, wag po kayo basta-basta maniniwala. Kung sinang-ayunan ko ang demonyong yon,
sasabihin niya siya yung mangkukulam. Pag-aawayin ko pa ang tao sa kapwa niya tao. Alam mo kung bakit ko po natukoy na siya ay isang demonyo? Pumasok sa isipan ko, kusa, at sinabi ng aking Ama sa langit na hindi siya tao. At ipinakita sa kanya ng guardian angel niya, utos ng aking Ama. Mismo na siya nagbukas sa kanyang bibig. Naunahan niya pa ako. Nakita niya daw ang maitim nasa paligid niya. Yung binanggit niya ang 3 beses sa pangalan ni Jesucristo, sa pangalan ng Jesus Nazareno, lumayas ka sa aking katawan. Usang itong umalis at hindi niya na ito nakita. Doon siya nagtaka. Kaya ang sabi niya, mahirap paniwalaan pero nakita ko ang maitim na may buntot. Dahil po, sa dami niya na nagawang kasalanan sa aking Ama, pinatawad siya. Ganun kabait ang ating Ama sa langit. Ganun din kabait ang Panginoong Jesucristo sa atin. Basta't bukal tayo sa puso nagpapatawad at kailanman hindi na siya mananaginip kung ano-ano mang kabablaghan. Dahil iiwanan siya ng demonyo kasi naniniwala na siya na may Diyos sa puso niya. Iiwanan tayo ng ating kalaban kung lagi po tayo nagdarasal at nananalangin sa Kanya. Alam niyo po talaga, yung iba gusto maggamot. Pukrit nakakapagpalayas ka na ng mangkukulam. Minsan naiisahan po kayo. Ang spirit ay hindi nakikita ng normal na mga mata. Hindi mo to basta-basta mararamdaman. Kung kulang at mababaw ang iyong pagdarasal sa aking Ama. Pero kung handa ka lagi nagdarasal sa Kanya, kaya nga paulit-ulit na sinasabi ng Panginoon, katulad ng ginamot ko lang yang kahapon, kahit nagkakamali siya at hindi niya alam ang sasabihin niya sa pagdarasal sa Panginoong Kristo, sa ngalan ng Pong Jesus Nazareno, pero pinakinggan pa rin siya ng Panginoon. Di ba kahapon nag-post po ako kung paano siya nakalakad ng ganung katagal, yung lalaking matanda. Kahit mali-mali ang kanyang sinasabi, pinakinggan pa rin siya ng Panginoon kasi matagal na siya naghihirap at hindi na nakakatayo ang likuran niya at hirap siya maglakad. Ganyan po ang sinasabi. Kanina, naggamot lang ako, nagulat ako sa sinabi niya. Bakit mo tatawagin ng duwende o kapre upang siya magpalayas sa katawan ng taong yun? Kung demonyong nasa loob ng katawan ng taong yun, kaya ba palayasin ng elemento ang demonyo? Yun nga po ang mahirap ipaliwanag. Huwag po kayo basta-basta maniniwala. Ang paniwalaan nyo una ang Diyos lamang. At pawang katotohanan lang to dahil marami na po akong experience sa mga body spirit, sa mga demonic exorcist. Napakarami ko na po yung nakalaban. Kaya alam ko ang amoy nila. At alam ko po kung sila ay hindi normal na tao. Kahit nagtatago sila at hindi ko sila nakikita. Kahit binigyan ako ng aking Ama ng Poong Nazareno itong mga matang ito. Pero ginagamit ko pa rin ang unang binigay niya na pinagkaloob na sa akin ng Panginoong Kristo. Simula't pinanganak ako, ang malakas na pakiramdam. Dinadama ko siya kung siya ba ay hindi tao o normal o natuto lang siya maging masama. Kailangan po natin sila hihiyakatin na magbago kahit mangkukulam sila. Pwede naman po namin ibalik yun ang sakit yun sa kanya para lang siya matuto. Pag hindi, talunin namin siya at pahinain ang kanyang katawan lupa at espiritu sa kasamaan. Upang lahat ng naranasan ng taong sinasaktan niya ay maranasan niya upang magbago siya. Pagagalingin naman siya ng Panginoon kung hindi na siya uulit dahil alam ng Panginoon kung magbabago ang taong ito. At maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa akin dyan. Kaya po Andy, ulitin ko, kung kayo ay magpapagamot ng personal, pumunta lang po kayo sa Florida, Guagua o sa Pampanga. Malapit lang po kami sa SM. Kung tinatanong nyo ako ay may bayad, wala po. Hindi inutos ng aking Ama na ako ay maningil. Tumulong ako sa spiritual sa nangangailangan ng tulong niya. Kaya lang po ako nag-YouTube. Tamad po talaga ako minsan sa cellphone, yung magbablog po talaga. Minsan naalala ko lang to. Minsan pag nakapokus na po ako maggagamot, hindi po ako mayaman para magkaroon ng assistant.
At hindi ko po minsan pinapahawak ang anak ko ng pagbablog ng video kasi baka ang demonyo ay kusang ulit lumipat po sa iba-ibang tao. Pinoproteksyonan ko ang mga taong nasa paligid ko. Dahil ayaw ko po silang anlilihan na masama. Kasi mahirap po yun dahil hindi mo sila nakikita. Kaya lang po ako nag-YouTube. Maraming salamat sa lahat-lahat na nanonood sa akin. Sana malapit na po ako magkaroon ng ads. Sana po wag niyo po yun i-skip. Kasi alam niyo po, gustong gusto ko pong ipagawa ang aking altar. Napakalaki po talagang halaga nito. Pag natapos ko po ito at nagkaroon na po ako ng pin, mabilis lang naman po. Nagugulat ako, napakarami po nag-subscribe sa akin ng YouTube ko at marami pong nanonood. Nabigla lang po ako, kailan lang po ako nag-YouTube eh. Pero nagpapasalamat po ako. Kasi itong perang ito, nakikinikita ko sa YouTube. Kahit dito lang po sa sarili kong sikap, kahit hindi po ako naniningil na sa paggagamot ko, meron man po nagdodonasyon ay nagpapasalamat po ako ng buong puso. Ipapagawa ko po kasi yung altar, ipapa-flooring ko po ito, at saka yung pader po, papaayos ko, at saka yung bubong. Pero unahin ko muna po yung pader, at saka yung flooring. Nagagastusan po talaga doon, kinumpute na po talaga ng magkagawa. 30 mil kasama na pong bayad. Pera pa po yung bubong, siguro mga 20 mil. Kaya pag kumita po ako rito, masaya na po ako nyon. Pag sumobra-sobra naman po ang kita ko sa YouTube, na napakarami. Malapit na po kasi ito magkaroon ng ads eh. Malapit na po ito ma-monetize. Nagugulat po ako, napakabilis ng viewers ko eh. Pag yun po ay dumami ng dumami, itutulong ko rin po sa aking kapwa-tao. Yung walang-wala po talagang pambili ng bigas, bibigyan ko po sila ng abot ng aking makakaya. Yun lang po ang gusto ko sa pangarap ko, na pinagaling ako ng Panginoong Kristo at ng Poong Jesus Nazareno sa karumal-dumal kong sakit, na halos nawala na ako ng pag-asa. Pero hindi ako nabumitaw sa panalangin sa Kanya. Ito ako ngayon, nasa inyong harapan. Tsaka yung kung mga bagay, wala pa naman po nagbabashare sa akin, pero kung may nagbabash po sa inyo dyan, kasi nakikita ko po sa iba, nagko-comment po kayo ng iba na masasama, isipin nyo po maigi, sana makatulong kayo sa kapwa nyo, at wag po basta-basta nang lalait. Hey there. Ang kayamanan Subscribe dito to sa my lupa ay may channel. hangganan. Ang And pag-ibig also ng press Diyos this bell icon. ay doon ay walang hangganan. Ilan po sa lahat ng mga tao, kung ano man masamang pumapasok sa inyong isip, maging masaya po kayo sa buhay nyo ngayon na binibigay ng Diyos. Lahat po na tayong mga mahihirap ay may magandang buhay sa langit. Maging kontento po tayo at magsumikap at wag bibitiw sa pagdarasal sa Panginoon. Lahat po yan ay pagsubok. Malalagpasan po natin ang lahat na ito. Sa buong mundo na coronavirus, sana po matapos na ito at magkakaroon na po ng trabaho ang mga tao. Maraming salamat po sa inyo at magandang umaga po ulit. At maraming salamat po. Pagka dumating po talaga at marami na akong ginagamot, yun po ang pangarap ko. Napakasimple ng pangarap ko. Matapos ko lang po ang lahat dyan sa flooring at yung masementohan po at maayos po yung contensier niya. Talagang napakalaki pong halaga yun. Dito ko lang po yun hahanapin sa YouTube. Pag may ads na po ako, huwag nyo pong skip, pakiusap po para makatulong rin po kayo sa kapwa nyo at hindi naman po ako naniningil. Kung naniningil lang ako, puro exorcist ang ginamot ko, baka natapos ko na po lahat ipagawa yan. At panatag ng loob ko, at pangalawa po, makakatulong na ako sa aking kapwa. Yung pera pong yan ay hindi ko po madadala sa ukay. Sinabi ng Panginoon sa akin, ang kayamanan mo ay nasa aking kaharian. Kaya lahat po nagpapagamot sa akin, kaya po Andy, lahat po kayo, wag po kayong mag-alala. Yung mga sinauna pang ginamot ko ay pinagdarasal ko kayo. At isasama ko kayo sa kaharian ng aking Ama. Dumating man ang panahon na mamatay ako, mamatay kung sino man sa atin, sasabihin ko sa Panginoon, yung taong yan ay nagpagamot po sa inyo at alam nyo naman po yun, Ama. Kunin nyo po siya. Pangarap ko kayong hikayatin sa langit. Doon po ay may kapayapaan. Hindi po natin kailangan ng pera. Kailangan po natin ng pera dito sa lupa. Pero number 1 pa rin ang Diyos. Lahat po ng mga nagpapagamot sa akin dyan mayayaman. Lahat po sila. Balang araw magmamalimos po ako pag natapos na po 2020 nito.
Mapapagawa ko na po yan. Baka ito susunod na taon, may ads na po to. Matapos lang itong taon nito, may ads na po itong YouTube ko. Masaya na po ako. Tapos pag nagkaroon na po yan ng sahod, yan, magpapagawa ko na po yung altar. 30 mil po talaga, napakalaki. Napakabigat. Yung pera po yun ay malaking halaga po. Tapos yung bubong pa nyo, naabot pa ko ng 20 mil kasama bayad. 50 mil po yan. Pero, magtsatsaga lang ako. Gagamot ako ng magagamot at maggagawa ng himala po ng Nazareno. Lahat ng gusto po magpagamot yan, hindi po ako naniningil. Walang inutos ang aking ama. Pero kung meron man po kayong ibibigay sa amin, buong puso ko itong tatanggapin. Kung meron man po magdodonate dyan, magpagawa ng Subscribe altar, to my channel. isasama ko And kayo also sa press this panalangin. bell icon. Kung meron pa ulit po dyan talagang mga kaya na iba kong pasyente at yung mga makakapanood nito, lahat po yan ibablog ko yung binibigay nyo. Ibibigay po ninyo sa amin para dyan sa altar. Sasabihin ko po sa aking ama at ipagdarasal ko kayo habang ako'y nabubuhay. Pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo at pagpalain nawa tayo ng ating Ama sa langit at magpasawalang hanggan. At maraming salamat po sa inyong lahat. Kayo ang idol ko. Kayo ang nagbibigay lakas sa akin. Una ang Diyos. Dahil kayo ay susubukan ko. Ang hirap po talaga mangaral sa mga tao. Pero gagawin ko ang lahat ng aking magagawa at ituro sa kanila ang pagdarasal na ginawa sa akin ng Panginoon ko. Ano man tinuro ng Subscribe aking to my ama, channel. itinuturo ko And yung also lahat press sa this pasyente bell ko. icon. Wala po akong tinatago. Ang kapangyarihan na lang natin ay nasa puso natin. Hindi po ako nagsusot ng maraming medalyon. Isa lang ang sinusot ko, ang rosaryo ko lang. Kung anong binigay sa akin ng Diyos, yun lang po ang ginagawa ko. Yun po ang kapangyarihan ko. Yun ang aking ama na si Jesus Nazareno. Maraming salamat po ulit. At mega shoutout po dyan sa lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Amen.